Wala? Okay, let's move forward. Okay, ano naman yung lead generation? Okay? Sino pa yung mag-explain? Any idea? Okay, explain ko. So lead generation one naman. Guys, ang ang idea ko parang ano, sobrang basic na basic lang. Okay? So lead generation is just generating customers. Ano yung sabihin nun? Okay. So, di ba pagpunta nyo sa mall, halimbawa, siguro Star Mall or SM. Okay? Pasimple natin guys ha para mas madali. Sa sa Star Mall or sa mall, 'di ba may mga ano doon, may mga home credit. Pamilyar kayo sa home credit? Mhm. Mm -mm. Tatawagin yeah. kayo. Okay, sige. Yung yung mga personal ng home credit para para silang tayo, virtual assistant na nagli generation. Ano ibig sabihin noon? Ang tawag doon sa pag, pag create ng lead generation ay prospecting. Nagpo-prospect sila ng mga tao. Halimbawa, kunyari, example tayo ay si si Melka. Okay? si Melka pumunta ng mall napadaan sa sa nagbebenta ng cellphone halimbawa mga Oppo or Samsung ngayon tina, tinawag nila hi uh, hey, ma'am baka po interesado kayo na sa, sa cellphone okay kapag kapag uh, si Melka hindi niya inentertain hindi niya inentertain yung sinabi nung nagtat nagtatawag halimbawa ng ako hi hey, ma'am Melka pasok po kayo hindi niya entertain yun That, that's actually not a lead okay pero halimbawa as si, si JR, uh, ano siya, na, na parang na, nakumbinsi siya na nagkaroon siya ng interest. So kapag pumasok siya doon sa loob ng boot ng cellphone na binibenta, he is also, uh, si, he, he is already qualified as a lead. Pero depende pa rin sa interest. Okay? So gine, ang lead generation, nag generate lang siya ng possible na maging customers. So alimbawa si JR nag-window nag shopping lang pala nagtanong lang parang ah sige magano ba to? Okay, so umalis din. Okay? So, he's actually a lead pero hindi siya sinatawag na solid. Hindi siya, hindi siya na-generate as customer. Pero, nag, nag, may interest siya kasi pumasok siya eh. Di ba? Ganon. So, alimbawa naman si, si, si uh, Ryan, uh, interesado naman talaga siya na magbenta. Or, oh, sorry, uh, bumili. So, siya mismo yung pumupunta kung ano yung mas magandang offer ng home credit. So, nagtanong siya doon, nag-inquire siya, nagustuhan niya yung isang boot A uh canvas uh, pa pauli siya sa pangalawa so sa pangalawang boot na tinawag sir bibili po ba o bibili ko sige ganito yung pera ko yun na po yung siya na po yung tinatawag na solid lead or na set na na appointment okay yun po yung lead generation kung baga from prospecting na tinatawag do mula doon sa mga hundreds na naglalakad sa mall kung sino lang po yung nagkaroon ng interest doon yun po yung tatawagin nating na lead okay kung sino po yung um, naging customers natin yun na po yung tinatawag na solid lead or listed na tinatawag. So para pong ganito sa picture. Sa so, dami po ng tinawag ko na, Hi, Amelka, Nelly, Jane, Nelly, William. Ang, ang pumunta lang sa tinawag ko ay si Claire. So siya lang, siya lang yung ano, naging lead ko. hindi eh, naman siya bumili. So okay lang. Okay? So ano, paano naman natin siya i- isa sa sa ginagawa natin as a virtual assistant. Okay, bibigyan tayo ng tinatawag na database or CRM. Okay, just to clarify guys, sa ibang yung tong lead generation sa real estate, hindi tayo maghahanap ng lead, okay? Magbibigay na sa atin yung mga kliyente natin ng isang database, i-filter If na lang natin yon. Ang hahanapin natin sa kanila, kung interesado ba silang magbenta at bakit sila nagbebenta. Normally merong interest, may interesado silang magbenta. Pero yung motivations nila halimbawa, ay magbebenta ako ang dahilan ko uh, I'm, I'm moving out of state. Pero two years from now. So hindi siya solid lead. Okay? Pero appointment pa rin siya. Kasi do doon sa time sa time sa time frame within pero kunya riyon within 6 months niya tawag yon na hot lead. Paluwanagin natin ng ng in-depth in pa doon. Pero na doon lang po yung lead generation. Just to clarify, lead generation is just generating customers. Maliwanag po doon? Questions? Yeah. Wala? Okay, let's Not move, so let's move forward. Maliwa okay. maliwanag po, ano? Okay.